Okay guys, so 11/11 sale na naman at marami sa inyo ang di pa rin makapag-decide kung ano nga bang mid-range phone ang dapat nyong bilhin. Well, eto na po yung top 10 list ko para sa best mid-range devices na nasubukan ko this 2024. So bago ko ibigay sa inyo yung buong list, eto lang muna yung mga dapat nyong malaman about this list. So yung list nito ay binubuo ng mga phones na na-review ko mismo dito sa channel. So, wag niyo na pong asahan na nandito yung mga phones na hindi ko na-review, tulad na lang ng mga Realme devices and iba pang mga favorite niyo na phones na baka hindi ko mabanggit dito sa video na to. And wala rin po dito yung mga China ROM phones. Gagawa po tayo na separate video para sa mga China ROM phones kasi feeling ko ibang level kasi yung mga China ROM phones pagdating sa mid-range. Talagang mahirap makipagbakbakan yung mga locally released na phones versus China ROM phones kasi matindi po yung mga specs ng mga yon, lalo na yung presyo. So with that out of the way, simulan natin sa top 10. So number 10 on my list is the Nothing CMF Phone 1. So this one was a really pleasant surprise para sa akin dahil bukod sa mas mababa yung presyo niya kumpara sa Nothing 2A, meron itong very unique na design. Yung back panel niya pwede nating matanggal at palitan ng ibang kulay at pwede tayong magkaroon ng mga attachments for our Nothing CMF Phone 1. And meron rin tayong micro SD card slot for this device. So, at 15 to 18,000 pesos, depende sa variant, well, yan po ang makukuha nyo. Maganda rin po yung performance. Naka MediaTek Dimensity 7300, pero not to be confused na mas malakas with the Dimensity 7200. So, medyo weaker siya than the 7200. And by the way guys, nakalimutan ko palang banggitin, lahat po ng links ilalagay ko dyan sa description box para makita nyo agad kung saan officially mabibili yung mga phones na sinasabi ko dito sa video. And also, meron din po tayong mga full review ng karamihan sa mga phones na babanggitin ko dito. Now, going back to the Nothing CMF Phone 1, hindi lang po yung performance yung decent dito, maganda po yung OS niya, naka Nothing OS pa rin tayo. Kahit nagaling to sa sub-brand na CMF, and also, yung camera nito is decent. Although meron lang tayong nag-iisang usable lens, pero it's all good kung hindi naman kayo gumagamit ng ultra-wide or telephoto. Pero kung mamimiss nyo yung ultra-wide ng telephoto, maybe itong number 9 sa list natin ang mas matitipuhan nyo. So, this is the Samsung Galaxy A55. Unfortunately, para sa mga Samsung fans, it hasn't been a good year for Samsung sa mid-range devices. Kasi marami po talagang lumabas na mas nahigitan yung kakayahan ng Samsung pagdating sa mid-range. But that's not to say that the A55 is a bad choice at the mid-range. It's just that kung gusto nyo ng better options, may mga available pa tayo. But kung Samsung fan kayo, this is also a great device considering yung build, yung design niya, very simple, flat, and then talagang premium yung feels kasi meron tayong glass back, meron tayong metal frame. Pero kung gusto nyo makatipid, meron po tayong cheaper alternative. This is the A35 naman. Merong plastic na body compared sa metal frame ng A55. Pero going back to this phone, this has decent to good cameras. Depende sa lighting. Yung selfie nga lang niya, nakaka-surprise na hindi gano'ng kaganda. Pero maganda naman yung OS nito. Naka One UI pa rin tayo with the Samsung A55. And para sa mga gusto ng matagal na software support, well, maasahan niyo po yan with this phone. 4 years of OS updates, that's really good for a phone at this price range. And usually, nakikita ko to bumababa down to 20,000 pesos and pwede nyo pa siguro mapababa using vouchers. So again, lahat po ng links nasa description box na po. Although yung performance nito is very modest compared to the other phones that we will be talking about in this video, sapat na rin yung Exynos 1480 na ginamit nila dito. And surprisingly, it's not as hot as other Exynos chipsets na nasubukan natin. So, there is really some hope in the future na pwede tayong mabigyan ni Samsung ng Exynos chipset na hindi mainit, maybe in the flagship level. So, hopefully, magkaroon tayo ng ganyan. Susunod sa listahan natin is the Tecno Camon 30 Pro, number 8. So bakit nasa number 8 lang si Tecno Camon 30 Pro? Well, although malaki yung leap nila pagdating sa camera capability this year, lalo na sa color science, na talaga namang nagustuhan ko, meron pa rin mga dapat i-improve si Tecno para sa Camon series nila. And the biggest one of them all is pagdating sa video.
So sa video recording, meron tayong 4K 60fps, but the problem with transient phones, hindi po nila ginagandahan ng husto yung stabilization ng mga devices nila. So maybe next year, pag pinaganda na nila yung stabilization ng 4K 60fps, we might be able to see Tecno Camon series going up dito sa listahan natin. But there are things that you need to know kung bakit magandang option pa rin to considering yung price range niya. So for the 30 Pro, meron tayong Dimensity 8200 na chipset which is very capable for gaming. Pwede pang laro ng games like Genshin Impact, Farlight 84, and other power-hungry games. So swak na combination talaga yan, yung performance plus a good camera system. And kung gusto mo pa ng mas higher end and mas premium na device, they have the premier version of the Tecno Camon 30 Pro. So sa premier version, meron tayong metal body plus meron tayong optical zoom na 3 times, and I'm telling you, it's very useful. Pwede nyo talaga mapakinabangan ng husto yung 3 times zoom dito. I really appreciate na meron pa rin tayong optical zoom dito sa premier na version ni Tecno Camon 30 Pro. Susunod naman yung Nothing 2A. Although I'm showing you right now yung Nothing 2A Plus, pero pag-usapan natin ng mabilisan yung Nothing 2A. So yung Nothing 2A was one of my favorite phones talaga this year nung na-review ko, and nalaman ko yung presyo na nasa 18,000 pesos. Tapos it's a well-balanced device, maganda yung build quality, maganda yung performance with the MediaTek Dimensity 7200. Decent yung cameras niya, although merong over-sharpening na nangyayari, but still, it's a really well-balanced device, something that I can highly recommend sa mga sawana, sa mga hindi gaanong magandang OS. So if you really just wanna experience the Nothing OS na hindi ka gumagastos na sobrang mahal, well, it's one of the best options right now. Meron pa rin tayong glyph system dito. It's a flat display as well, and mala iPhone yung feel niya in the hand dahil nga flat yung edges niya. So hindi po ito yung mga rounded edges na nakasanayan natin with other Android devices. And yung Nothing OS theme niya, talagang mapapamahal kayo kung sakaling gusto nyo yung mga ganitong design na aesthetic talaga. Napakagandang device talaga nito from a company that's just trying to grow bigger para makalaban sa kompetensya, and hopefully, it gains traction pa talaga, more support from consumers, because guys, this is a really good product. And yung CEO nila is someone that I trust in the tech industry, na sana mapalago niya pa at sana mabigyan niya pa tayo ng mga magagandang produkto. You can buy this from Digital Walker. Again, link in the description box. So number 6 naman, alam kong marami akong viewers na meron na nitong phone na to. This is the Poco X6 Pro. So sakto-sakto, X6, number 6. So bakit nakaangat sa number 6 si Poco X6 Pro? Well, one of the biggest reasons, if not the biggest reason talaga kung bakit nasa number 6 to sa listahan natin, yung presyo niya. Guys, bumababa to down to 15,000 pesos or minsan below 15,000 pesos pa. I think may nakita ako before na comment na 13,000 pesos niya lang nabili itong Poco X6 Pro niya. And for that price, 13,000 pesos, meron ka ng MediaTek Dimensity 8300, 1.5 million ang tutu benchmark points. And para sa mga mahilig sa camera and iniisip nila na, pero kulelat yung camera nitong X6 Pro. Well, not quite. It actually has a decent camera. Pwede nyo pang mapaganda yung output niya if gagamitan nyo ng Gcam. So, ganun lang kasimple kung bakit nasa number 6 natin to. Kasi 13,000 pesos, pwede kayo maglaro ng top games. And this will last you for several years dahil nga sa lakas ng chipset nito. Now, bago ko ibigay sa inyo yung top 5 natin, ano lang ba yung mag-like, comment, and subscribe kayo dito sa channel natin para matulungan nyo akong makamit yung goal natin na 300,000 subscribers by the end of the year. Anyway, yun lang naman yung munting paalala. Hit nyo na rin yung notification bell para makapanood pa kayo ng mga videos pag nag-upload ako, kasi marami pa tayong gagawin ng mga ganitong klaseng video. So, abangan nyo po dito sa channel natin. Anyway, without further ado, ito na po yung top 5 natin. So, number 5 is the Honor 200 Pro. Actually, mas mataas pa talaga sana to sa listahan natin kung hindi lang ako na timingan na hindi ganun kaganda yung software niya pagdating sa camera. Kasi itong Honor 200 Pro is talagang ina-advertise nila, mina-market nila na sobrang ganda ng portrait shots nito. Pero, nung ako na yung sumubok mismo, aba, nagkasablay-sablay yung mga portrait shots na kinunan ko. Pero take note guys,
para lang po yun sa mga portrait shots. Para naman sa mga regular photo shots or photo samples na nakuhanan ko while we were in South Korea, solid po yung mga nakuha ko. So para sa mga Honor fans na nagalit sa akin for telling the truth and hindi matanggap yung katotohanan sa phones nila, guys, don't shoot the messenger. Sinishare ko lang naman yung actual user experience ko, and kung nagkaroon na ng software update to fix the issues na nakita ko sa video ko, well, kudos to you guys, kasi that means you will have a way better device pa than what I was able to test. But again, I actually really like the Honor 200 Pro, lalo na sa specs na binibigay sa atin. Meron siyang Snapdragon 8s Gen 3 that's very powerful and very capable. It will last you for several years. Kaya naman, ang hiling ko talaga sa Honor, ayusin nyo na po yung software updates para mas maganda yung image algorithm nyo, lalo na sa portrait shots na talaga namang binibida nyo sa mga videos nyo and sa marketing materials nyo. Moving on, it's the Poco F6. Napaka-basic lang po ng paliwanag nito. 20,000 pesos or below, magkakaroon na kayo ng Snapdragon 8s Gen 3. It's a very powerful device for a very low price. Or teka, let me change that. Relatively low price. Kasi 20,000 is still 20,000. Mahal pa rin yan. But still, para sa specs na makukuha nyo dito, it's worth it, guys. Yung performance niya, it's really good. Although nung ni-review ko to, medyo nagkaroon tayo ng sablay sa testing natin kasi hindi consistent yung FPS niya. Hindi natin ma-unlock yung highest FPS sa ibang games, and minsan pa baba and pataas yung FPS na nakuha ko with Genshin Impact. But I'm hoping, dahil matagal ko na hindi natetest, sana na-improve na nila yung optimization with the games. Kasi ang mas nagagamit ko is this one, the Redmi Turbo 3 na Harry Potter Edition. And kung gusto nyo ring bumili nito, not the Harry Potter Edition kasi I think it's sold out na. Lilink ko rin po to sa description box. I think mas mura pa to sa Poco F6 and it's basically the same phone. So makakakuha ka talaga ng magandang specs, magandang performance, and decent cameras. Actually, good cameras with 4K 60 FPS with the Poco F6. That's a really great combination. That's why it's our number 4 phone in this list. And number 3 sa list natin is the Vivo V40. Meron po akong recent review ng Vivo V40 and I really love the quality of the camera on that phone. For something that's priced at 24,000 to 25,000 pesos, talagang alam ni Vivo yung focus niya. And it's with the photos, not so much with the videos, although the video is also good, stable at 4K 30 FPS, pero more on the photos talaga. With the Zeiss partnership na nilagay na rin nila sa V40 series, is a really good development para sa mga mid-range phone users. And although hindi ganun ka-top tier yung performance ito dahil naka Snapdragon 7 Gen 3 lang, asahan nyo pa rin, meron tayong 800,000 Antutu benchmark points. And dapat talaga, guys, dito yung place ni Honor 200 Pro kung hindi lang nagkaroon ng aberya sa testing ko. And ito dapat Vivo V40 yung nasa number 5. But that's how things happen, kaya pinagpalit natin yung positions nila. So again, pwede magkapalit yung positions nila. Depende na lang talaga sa user experience ko. And again, this is all personal to me, but I'm sharing it with you para alam nyo at may idea kayo. Anyway, going back sa V40, na-appreciate ko talaga yung magandang image processing. Although, kaya hindi to nag-number 2 or nag-number 1. Dahil pagdating sa portrait mode, may napansin tayo na parang hindi siya improvement, parang step back siya kasi hindi na naging perfect yung mga cutouts natin pag nagsushoot ng portrait photos. So hopefully that's something that gets addressed sa future updates ng Vivo V40. But for me, solid yung performance, solid yung build and design, and meron pa tayong Zeiss partnership for the Vivo V40, earning it the number 3 rank dito sa list natin. And for number 2 on our list, it's the Xiaomi 14T. Magandang performance, the same performance as the Poco X6 Pro, pero nilagyan na mas magandang camera system with optical zoom and Leica partnership. So meron tayong Leica filters dito and talagang mapapakinabangan nyo ng gusto yan kung mahilig kayo mag-take ng photos. And meron pa tayong 4K 60 FPS na video recording and it's stable.
And also, yung selfie camera nito is much improved from previous Xiaomi phones dahil meron na tayong 4K video recording sa selfie cam niya mismo. And while pagdating sa quality ng photos, mas pipiliin ko pa rin si Vivo V40 dahil sa preference ko ng kulay na I like the warmer tones compared to the cooler tones na binibigay ni Xiaomi. Binigyan ko siya ng advantage pagdating sa 4K 60 FPS na video recording because that's something that I personally use. Now, kung hindi naman kayo nagre-record ng 4K 60 FPS, it shouldn't be a big deal and pwede nyong pagpalitin yung Vivo V40 with the Xiaomi 14T kung mas trip nyo talaga yung Vivo and hindi naman talaga big deal sa inyo yung 60 FPS na video recording. But with that said, again, this is our number 2 sa list ng best mid-range phones in 2024. And bago natin i-reveal yung number 1 sa list natin, well, we have to give a shout out or honorable mention sa isang device na marami rin na napabili but it's not something that made the list dahil may mga kakulangan siya pagdating sa camera niya and overall build and design niya. This is the Infinix GT20 Pro. Although maganda and gamer yung aesthetic niya, yung build and design niya is still plastic body. Plus, the cameras on the GT20 Pro are really not good. Now, marami magde-defend. Sasabihin, maganda naman and okay naman yung camera ng GT20 Pro natin. Bro, marami po akong pinagkumpara. Hindi lang po GT20 Pro ang tinest ko. That's why I am confident to tell you na hindi po siya maganda when comparing it to the other mid-range devices na sinubukan ko. And huwag kayong masasaktan po pag sinabi kong hindi maganda yung camera ng isang device kasi it's not really an attack sa inyo. It's just that ako, as a tech reviewer, napapansin ko yung mga bagay na yan because tinitingnan ko mismo yan sa display ko, nakikita ko mismo yung bigger image. Kaya wala po akong isi-sugarcoat dito, wala po akong bias pagdating sa isang device kung ano yung mas prefer ko. Depende na lang po talaga sa actual na makita ko dyan sa display ko. So that's why kina po si Infinix GT20 Pro dito sa listahan natin at hindi nakapasok sa top 10. Anyway, eto na po yung big reveal natin para sa number 1 phone dito sa mid-range this 2024. Again, this is my personal choice. Kumbaga, kung papipiliin ako sa mga mid-range devices na lumabas this year, kung may pera ako na pambili, eto po mismo ang bibilhin ko. Ako, si Janus na Pinoy Techdad, ito po ang pipiliin ko. Pupunta po ako sa tindahan, pabili po ng phone. Eto na po, Poco F6 Pro. Grabe yung build design, premium na premium, glass back panel. Meron pa tayong mala gold trimmings dito sa black colorway natin sa camera lenses niya. This is an absolute beast. Meron tayong Snapdragon 8 Gen 2, that's flagship level of performance. 1.5 million ang Tutu benchmark points. Solid yung optimization. Lahat ng games na ibato nyo dito, kayang-kaya. 120 watts of fast charging and may charger pa na kasama mismo sa box. Lahat po ng hanap nyo nandito na, 4K 60 FPS video recording. Very decent po yung camera na to, although this is more of a gaming phone. But you'll be surprised sa kakayahan ng camera nito. Kasi kahit ako, nagugulat ako na, ay, minaliit ko si Poco F6 Pro. Pero yung mga photos na na-snap ko was something that I actually really liked. Sharp po yung images, maganda po yung colors, and pwede nyo pang i-enhance using the Gcam para dito. So yun po yung top 10 list natin. Hopefully you enjoy this video. And kung hindi man nasama yung favorite phones nyo na mid-range device, I'm sorry. Baka hindi ko na-review, baka hindi ko lang din na-tripan. Pero kung talagang trip na trip nyo, let me know in the comment section. Paalam nyo sa akin kung ano yung best na mid-range device nyo this 2024 or kung ano man yung target nyong bilhin ngayong 11/11 sale or maybe during the 12/12 sale. And kung gusto nyo ng mas mura pa na mid-range devices, may mga list rin po ako from 2023. Tingnan nyo rin po yun. Baka makakuha kayo ng magandang deals for the older phones. Anyway, hopefully nakatulong tong video na to, and kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.